Para sa'yo ba, sino ang madalas na dahilan ng breakup, babae o lalaki? Ha baby, cena ni lately Shkundi muj s'pom edhe dhe I treti Sanet po ndrojnë të më nuk koni njeti Po është jam ama jo bashiketi Lejti shut Yes, at kasama nyo naman po best friend Dado Cancionero. At syempre, best friend na Lalambingera. Nako, at ngayong araw na to aalamin natin kung sino nga ba ang madalas na dahilan ng breakup. Alam mo, excited na ako kung babae ba o lalaki. Kaya naman, tara na. Tara! Hi mga best friend! Eto, meron tayong kasama dito. Ano pangalan mo? Jem Elaine po. Taga saan ka? Lingayen po. Lingayen. Meron akong katanungan sa'yo. Sino ba ang madalas dahilan ng breakup? Boy po. Bakit? Kasi po may third party. Lagi sila. Apo. Okay, thank you. Babae o lalaki? Babae. Bakit? Kasi hindi nila matagalan yung boyfriend nila. May reason ba bakit hindi nila matagalan yung boyfriend nila? Aba, meron. Ang matang lawin. Nagka-girlfriend ka na? Yes. Bakit hindi ka natagalan? Ako yung nakipaghiwalay. Pero based on my experience, mas maraming babae na nakikipaghiwalay. Okay. Breakup, babae, lalaki. Babae. Bakit? Malalandi. Ako'y nagpapa, Grabe! Grabe naman! Lalaki o babae? Babae. Bakit? Kasi madalas po babae po yung lagi nag-aarap ng butas sa lalaki. Masarap, maganda at maaliwalas. Ang rekado ay kumpleto, sama na ang panghimagas. Lasa na pang masa, may anghang pa din na mas maangas. Para bang barako na Buta? Hindi pa lalaki ang naghahanap ng butas? Mostly po kasi ang babae mas emotional sa lalaki. Okay, salamat. Thank you! Gawin ka namin! Sino ba madalas ang dahilan ng breakup, babae, lalaki? Lalaki. Bakit? Malalandi sila. Malalandi din. Babae. Bakit? Kasi sila laging may tanong kung laging nag-aaway. ang almusal ay sigawan. Sila, Dami ng tanong. ganun. Mga investigasyon sila, no? Oo nga ang hanapan ka ng mali, kahit wala ka namang ginagawa. Ipaglalaban ko ang ating May girlfriend ka? Meron. Ay. Nay! Artista na ako! Okay, best para sa'yo ba, sino ang madalas na dahilan ng breakup, babae o lalaki? Babae po. Bakit? Kasi wala nang babaeng totoo po, lahat naglolo ko. I'll keep on loving you kung sadyang di ako ang sigaw at di Sumbong kita! Babae o lalaki? Babae. Bakit? Kamusta naman ba siya, guys? Ayan, hi Bes! Anong pangalan? Genre po. John Ray. John Ray para sa'yo, sino ang madalas na dahilan ng breakup, babae lalaki? Babae. Bakit? Madrama sila. Ayun nga po, Bes. We're back. Sa tingin ko, marami sa kanila nagsasabi dahilan daw babae ang dahilan ng breakup. Oo, kasi masyado daw madaldal. Tapos choosy. Uy, nakakasakit naman yun. Pero ganun talaga yung pulso ng tao. Parang mas marami ang babae. Alam mo yung expect ko, lalaki ang magiging main dito eh. Kasi akala ko talaga, lalaki ang main reason bakit nagbe-break sila. Pero sabi nila, babae daw. Oo nga. Ano masasabi mo doon bilang babae? Bilang babae, maging quiet tayo paminsan-minsan. At ayan po, ako po si Best Friend Dado Cancionero. At ako naman po si best friend Ella Lambingera. At ito ang Sight Sight of of It. Wake up,